Happy 32 subscribers. Bye guys. Nagdidimo yan. Hi guys. Wari ko. Wari ako mag-balik dyan. Happy 32 subscribers. Di ko alam kung bata ko sumama sa inyo. Nagmumudyan lakad na po, nakiniskin dito sa kumita karsada. Gabi pa itong laban guys. Ingat-ingat sa mga tuba. Tuwak. Sinang help sa akin pag sinang bayabas? Ikaw mo, Nads. Kawin please. Wari ko itong abot. Hanap tayo ng dukduk. Kahit init naman dito. Kahit init. Oh my God. Ay, jump! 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 Then, puta kita to. Oh my God, guys. Ay, dito. Ba't ganito? Puro last marriage. Kaya manin sa ako. Oh my God. Nasa tayo dito. Nararamdaman kong nagtikbala. Mabilib talaga nga. Sana mo, parang mabilib ka. Hindi mo nga. Tignan mo na yung tinatapakan ko. Mabiling ang tagig daw. Hit na ka. Waray, payapas. Kasi yan, hit. Hi boys. Puto ito, mga bangaw. Oh my God. Ow, ow, ow. Pagbihin kita bumba, panito kita. May nabumbag na nakita na. Tara, ati din eh. Minecraft. Tara, ati bumba. Nads. Nads, I'm okay. tara na. Tara, ikaw kita. Don't worry about Kapag i-jump dito. it. Yo, it. Magkakabahan dito. Dito, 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 dito. O, di ba guys? Galing ko. Ano ba ano eh? Okay guys, install muna tayo guys. Wait. Ano gagawin? May nalagyan ako na. Sina, ano nga? Anay. Sina. Pumba. Pumba ti. Di pumba. Hindi ako diba ipagkandun mo. Monster. Dini. Dini, para di mo masak. Dito malusok. Okay, kita. Ulo, ito yung patigin ko ako ni. Bilib gudak ba itong bike? Pero ba itong dahil? Oh! Ay, tumada. Yung paras. Ikisugod kawan. Mom! Hi guys! Hi vlog! Welcome to my guys! Ang butay mo. Ito vlog. Ayaw pa video. Subscribers.